Guys, happy weekend. So, welcome back to another video. And with this vlog guys, ay samahan nyo ako na umuwi po ng Burgos. So, it's Saturday ngayon, late na, tanghali na eh. So, ayan, small bag pack lang tayo kasi uwi lang din tayo bukas. So, we have to go home ngayon. Sa tagal na natin hindi nakauwi. And look at my dala-dala, konti lang tayo. Ito lang dala natin. And initial money natin is 200. So, yeah, let's go. Dala ko yung songwriting notebook ko. And guys, so we have to biyahe na. Hindi ako magdadala ng payong. Dala tayo ng payong. Makulimlim. Dala ko ng payong, no? Payong. May dagupan dyan, di ba? Punta ka muna doon sa air ko na waiting ko. Haha. Buy mapandan for a bit. Mag-wait tayo sa wedding set. Dagupan na. Ay, mapandan mo na ako. Ayun. Umalis na to, pinupuno pa nila. May oras. May oras? Okay, bye-bye! So meron pa tayong 150. We'll see kung hanggang saan abot. So magkasama na kami ni Mona. Yes! The Philippines over the world. Kunin ko lang yung, sulat ko lang yung. Nagsusulat ako ng mga songs ngayon. Ulit. Yung kakasabihin niya na talagang Alam mo ba, nawalan ako ng Gcash ng 1.3. Bakit? Pala, yung sa Spotify ko, ulit, nag-renew. Oh. Hindi ko pa nakuha yung sahod ko, pero nag-renew. Ayun guys. Guys, bibili na yung, binago ng pera. Yes. Sino ba ang hindi magbabago dahil sa pera, di ba? Guys. Documentary vlog tayo eh. Kaya no edit. Tumabang ka na talaga. Hindi ako. Umayat ako. Mahuhulog na nga yung mga pants ko na masikip sa akin. Pero kami, break namin kasi kailan katapos. Balik niya na 12. Oo. Nakapag-video ako dun sa halos. Guys, blurred siya. Ang hamog. Yan. So, nandito na kami ng Alaminos. Yes. Touchdown. Check it. Anong oras na? Alas 3. Ayan. So, maaga-aga pa. Nakakapag-sunset pa tayo sa Kabangawan. Yes. Guys, nandito na kami sa Burgos. It's been a long time after how many Wow. years? Ay, last year lang pala. Grabe, isang taon na. Oo. Ngayon lang ulit kami Punta ng Burgos. Oh my gosh. Ang tagal na. I miss the, Beach. init here. Ang init. Ay, hindi pa ganun sa hair. And I miss the beach. And guys, nandiyan na yung ating driver and the owner of the owner. These are the owner of the owner. Hi, you're here! Long time no see, it's been a year. May expose na naman ako sa mga vlog mo, Dad. Dami na naman ang Long time, guys. Walang parang isa. Hi guys! Oh my God. Nandito na tayo sa owner ng mga owner. Lost. Anong los? Anong sasabi niyang los? Oh my God. Grabe, ang saya!
Nandito na naman yung mga maiingat. Yaba? Ay, wow! Diba? Yun nga yung Wow, ang ganda ng tunog ah. Oh, yung forma. Ngayon ko lang ito nakita. Yun lang naman ang vlog ko sa ano no, Burgos bahay. Dagat. Dagat. Dagat? Ano, unicorn? Kung mo dadalhin, hindi ko alam ang Baka ano, may... Baka may piniport sa park sa Tagalog. Kaya sabi na siguro, I have unicorn. Hi guys, we're here. Tahok pala. Sige, ibaba nyo yung mga gamit natin. TV na ako. Bagong ano yan? Bagong Martinez? Saan? Ayun ay. Tagal na yan? Si ano yan? Si Martin. Ay, kala ko. Iba. Tumanda lang siya ng mga, isang taon. Ay, wow. Ano to? Ang dami nung handa na yan. Ice cream ni Chris. Sana all. Secret May tagaluto. Wow. Yan si Maha. Ay, Si Mga Salvador. Luto nyo, ante. Courtney din. Mayroon pa Ay, yung kay Courtney, si wow. Kuya Franz yan. Ay, wow. Cookies pala si Kuya Franz. Kaya napudutan dito sa... Ang init dito sa Pangasinan. Agoy. Mainit nga, mag-iinit ka pa ng tubig. Former President Rodrigo Roa Duterte. In the Philippines, Huh? nagsimula ang drug menace sa pag-usbong ng mga laboratory natin na ito ay napalitan ng Hindi, I mean, itong nasa loob. pag-importation Ano nandyan? ng droga sa bansa. Sabihin mo na ate, hindi naman ako marunong. Business of drug importation naman, cream, condel. Ba't ang kapal? dahilanan nito. Ha? Ang kapal ng cream niya. Oo. Chocomucho, Milo. Skillfully exploit crack sa ating sistema para Saan? mapasok ang droga sa ating bansa. 1, 2, 3, go! Mas malakas yung kanina. Ano yan? Ano yan? May tripod tayong here. Ay, wow! Sosyal! Yan. Saan to? Ba't ka bumili nito? Gusto ko lang. Ay, hindi, I mean, aside sa gusto mo lang. Pag Magre-recording daw siya sa piano kasi nagmamayday naka-DSLR ako. na. Yan po. So, ganyan lang po siya. Hindi ko pala nag-give. Ay, para sa my day. Oo, wala. May day lang. Tapos ganyan. Tapis. Ganyan. Okay, so, we're going to try. Bumili tayo kasi. Okay. Lights, camera, action! Dapat may ganun din tayo. Parang practice, no? Oo. Sige. Wag magtahan kung ako ay di na naghihintay ng anumang kapalit ng inalay mong pag-ibig. So we bought home. Ay, we bought home. We brought home. Tama ba? Hindi ko na alam. Binili yan. Inuwi namin. Huwag naman lang mag-English. Yung English. gitara. Tapos, pinalabas namin to because we're planning to Record a song. record the song. Or cover a song. Kaso, inaantok na siya, natatay na ako. We're both tired. Oo, ang haba nung biyahe.
Alright guys, so tara, naka-ready na kami. May ukulele pa. Diba? Nai-e-box na talaga ako. Sige. E-box? Tai. Ba't ang dami mong alam na hindi ko alam? Dati naman ng word na yung e-box. Hindi ko lang ginagamit pero naririnig ko na rin yun. Diba? Hindi ko nadala yung oil ko kaya parang ang buhag-hag tingnan. Pero ang ganda nito pag naka-argan ako. Argan oil? Ayan guys. Sige, kita-kit sa'yo mamaya. May susulat pa ako. Nagda-diary ako everyday. Ay, perfect. Samahan niya ako mag-diary. May nasulat pala akong kanta guys. Abangan nyo yun soon. Thank guys. Guys, so natapos na ang church time, lunch time. Ano naman, beach time tayo for today's video. Kaso walang sasakyan. Ay, may nakita na. Kaso walang sasakyan. Tapos yung mga motor na 90s pa. Magkulong-kulong na lang tayo. Tawagan ko nga selfie. Go, go, go. Hindi naman siya online. Nagasan na natin sila? Ayan o, kuha ko ng damit ko, my friend. May kasama. Ay, wow. May take out ako. Saan daw tayo pupunta, kuya? Saan? Sino yan? Eh, Baka choppy-choppy. Kabungawan, uncle. Oo. The world. Magpupukaw. Eh, video. Lord, di ako nakita. Andun na daw sila. friend! May ka? Ha? Hoy, agpaalam kay mas akong kurang. Hindi kayo agpaalam, 500 bawat papag. Kapipiling mo to. Ah? Sabi ko wala. Hey, guys. Challenge over the Philippines. Kinaya nito ng CRV. Sa bagay, kayang-kaya naman. Ayun yung daan nung pinapagawa, no? Oo, yan. Ay, hihiwalay doon sa may toll gate. Buti naman. Yes, baba na rin ako, takot ako. Bye. Mas mabuti yung shore kaysa kan? Mas gugustuhin ko maglakad. May bangka ko dyan. Wala din. Lalakad kami guys kasi mataas yan, no? Ilan siningin? Bigse! Nagbabounce-bounce na kanina. Parang Stone King. Oo, parang hi guys, another beach tayo kasi wala eh. Brum brum. Brum brum. Skate.
ano dyan. So, passenger trains for today. Uy, tapos na doon sa taas na pintahan na. Wala, Ate Marge. Ate Marjorie, you are here. Ba't ito na-renovate? Ay, wow. Wow naman. Wala yung truck nila, oh. Uy, walang tao. May resort na rin to, no? Ay, nandito sila, Ate Marjorie. Ay. Ito, paulit-ulit mo kanan ni ano, ni... Ande! Happy New Year! Damay ka na sa sala dyan. Yun. Hey, Ate Bel Soriano. Kapliduhan niya na yung si tatay ko. Middle initial niya, Soriano. Baka taga mapandal ka talaga, ate. Hey! Guys, swimming na! Swimming! Mami. Hindi ka malalago? Hindi kuya. Pahawak na to. Mainit. Ito, Pemo. Tapos, Silva, may lalagyan ka? Meron. Over here. Ayan. Natumba. Okay. Tumba. Tapos tayo ay magsa-swimming. Woohoo! Tarali ko na! Ityana. Ligo ka na gabyan lang. Oh. Yan o. Ayan guys. Woohoo! Grabe, lakas ng alon guys. Wag na. Grabe, lakas oh. Ang lakas ng alon guys. Grabe. And guys, second swimming for the year. Woohoo! Babalaw lang ako. Ano naman tubig dito? Yun. Hi guys. Ya? Okay na. Ha? Bakit daw? Yan let mag-drive.
Diwan! Diwan! Wala ka na dito ka. Ah! Ay, wala ka pala. Pero na-try mo na rin ata to. Oo. Alam mo na ba? Makakauwi ka pa naman daw ng ano? Hey guys, kapit tayo ng Buraco. At nagpupimit. Yes. Black coffee. Secret niya ayaw magkasukan. So dati syempre ano. Tala. Ay, power. Nandun na yung power bank mo. Bye po! Bye-bye! Bye! May bato. Wando! Hindi ko. Ay, nalito na yung back para hindi ka mahirap. Eh. Pipip. Nagpipit ka, sabi niya. Bye-bye! Yun din. So, ginabi na tayo. Madilim. Wala pa ring signal, guys. Alright, gabi na. Gabi na, wala pa ring ilaw. Ito na lang, sir. Guys, Magalda na tayo after a very long biyahe. It took me almost 5 hours again on the road. Umalis tayo dun parang mga 5. So 5, 6, 7, 8, 9 na, 4 hours. Hindi pa tayo nakauwi. Terbigan mo? Aray. Oo. Kay Teche yung ano pa. Pulas. Yes, so sinunod tayo ni nanay at tatay. Bumibili din sila ng barbecue for our dinner. Guys, so we're home. Dahil nagtatapos ang ating weekend. Happy New Year, guys. Bye-bye. Till next video.